Yan, good evening guys. Ayan, good evening sa 14 viewers ko na dyan. Yan, good evening, good evening. Good evening everyone. Yan, pangalawang thumbs up. Good evening to all of you. Hi guys, good evening sa 18 viewers. Yan, mega love shout out. Thank you so much for coming. Okay, bilis namang maglaho na. Ayan, si Yel Vlog. Yel, kumusta Yel? Ngayon lang ikaw uli napasok sa live ko, Yel. Kumusta ba? Si Yel Vlogs. Go. Kumusta si Yel Vlog? Ay, puwet. Sorry. Ayan, si Alan Cargolio. Alan Cargolio. Good evening. Ayan, bigyan kita ng moderator mo. Ayan, may moderator ka na, Alan. Si Alan Cargolio. Ayan, 26. Good evening. Ayan, dito ako sa bahay mo, Yel. Choco! Shh! Nag-uumpisa ka na naman, Choco, ah. Yel, dito ako sa bahay mo. Nandyan ka pa, Yel. Ayan, time to work, guys. Ayan, 4 minutes and 24 seconds. Yel, nandyan ka pa. Si Alan Cargolio. Ayan. Ayan, playing ka na, Yel. Ayan, good evening, Tita Tati. Ayan. Ayan, palablab guys, sa atin nakapin kay Tita Tati. Ayan, Alan Cargolio. Nandito ako sa bahay mo, Alan. Si Alan Cargolio. Ayan guys, sa mga hindi pa nakadikit dyan sa atin nakapin, palablab naman. Alan Cargolio. Ayan, i-watch ko muna ang iyong video bago kita bigyan ng banana. Alan Cargolio, dito ako sa mahabang parang Binangonan Rizal. Ayan. Taga Binangonan ka ba, Alan? Alan Cargolio, taga Binangonan ba ikaw? Ayan, good evening sa 21 viewers. Maraming salamat. Thank you so much, guys. Good evening, good evening. Ayan, may ads pa ikaw, Alan.
Ayan, playing ka na, Alan. Dito sa mahabang parang Binangonan Rizal. Taga Binangonan siguro to si Alan. Alan, taga Binangonan ka ba? Ayan, 5 minutes and 25 seconds. Dikit Tita Tati. Ayan, from Yel Season. Yel Season. Sorry. Yel Vlog. Ayan. Ayan, MFTV Manager. Good evening. Thank you so much for coming. Ayan, Alan, naka-play na ikaw, Alan. Si Yel, playing din si Yel. Still playing pa din. My channel, Bicolana. Oh, nagbura si MFTV Manager. Andyan pa ba si Alan Cargolio? Alan Cargolio, nandyan ka pa? Angono, aba? Saan ka sa Angono? Kasi diyan nakatira yung anak ko sa Angono Rizal. Sa may Pantok ba, Alan? Alam mo yung Pantok, Alan? Ayan si Wings Lab. Ayan, dating dikit po. Wings Lab. Bigyan kita ng jacket mo. Wait lang. Ang bilis naman itong ano. Ayan, may jacket ka na, Wings Lab. Ayan, Yel, malapit ka nang magdan full watch. Yel Vlog Dan from Tita Tati. Ayan, Tita Tati, thumbs up dikit Dan from Wings Lab. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Weng. Malapit po kami. Ayan, taga diyan ang anak ko sa malapit sa Pantok. Taga diyan sila Alan, baka magkapit bahay pa kayo. Ayan, Yel, malapit ka nang matapos, Yel. Ayan. Ayan, pang 5 thumbs up sa'yo, Yel. And 1 banana for you. Yel, isang banana para sa'yo, Yel. Ayan, Wings OTW from Tita Tati. Ang pangalan ng anak ko Ian Peñalosa, ang asawa niya Markel Flores, pero ang taga riyan si Markel, yung manugang ko. Diyan sila nakatira ngayon sa Binangonan Rizal. Doon sa may sa may Talipapa, doon sa may alam mo yung sa may ng Angon, tawag doon? Phase 1 sila yata 'yon. Choco. Ayan, naka-play pa rin ikaw, naka-play ka pa din, Alan, sa akin. Ayan, playing pa din. Ayan, Wings Lab, Dan Olben, Bell from Tita Tati. Yung bago po bang talipapa? Ay, hindi ko alam kung bagong talipapa yun. Basta, may talipapa sila sa malapit sa kanila, sa may sa may phase 1 ba yun? Yel Vlog, nice to meet you from MFTV Manager. Ayan, Yel, nice to meet you from MFTV. Yel Vlogs. Lagi ko nababanggit Yel Season. Ano ba yan? Ayan, Tita Tati, dito ako sa banana bread mo. Banana cake. Salamat po, ma'am, Tita Tati. Ayan, from Weng. Ayan, Yel. Ano pa rin ikaw, Yel?
Ayan, Tita Tati, 9 minutes and 8 seconds. Tita Tati, play ka na. Yel, ayan, naka-play ka na. Ay, malapit ka na mag-done full watch. Ay, Alan pala, Alan. Sorry. Alan, sa'yo to. Ayan, done full watch na ikaw, Alan. And 1 banana for you, Alan. Dikit ko na sa'yo to. With bell button, ayan. Pang 7, pang 8 tamsak. Ayan, maraming salamat, Alan. Ayan. Dinikitan na kita dito sa aking, isang channel. Ayan. I-refresh ko lang, Ma'am Tita Tati. Ito si MFTV. Ayan, guys. Palablab naman sa ating nakapin. Pasuyo. Pasuyo sa ating nakapin. My channel, ayan, ang channel niya ibinaba. Ayan, MFTV. Hi, Lalaine Bicolana. Ay, Lalaine Bicolana. Hi, Lalaine, Migalab, shout out. Ayan, maraming salamat, Lalaine. MFTV, ayan, on your video is playing 1 minute and 47 seconds. Tita Tati, still playing pa rin ikaw. Ayan, maraming salamat sa iyo, Lalaine. Ayan, makipagdikitan ka dyan, Lalaine, muna sa baba. Saliram Gamer, ayan, Saliram Gamer, mega love shout out. Thank you so much for coming, Saliram. Ayan, dikitan mo yan, Yel. Ano yan? Nagbabalik yan. Legit yan, Yel. Dikitan mo yan si MFTV manager. Mabait yan. Si Sir MFTV manager. Ayan, still playing pa rin ikaw, Sis Astrid. Sa iyong banana cake. Ayan guys, patamsak sa ating live. Sa mga hindi pa nakapagtamsak dyan sa ating live, pasuyo naman guys. Palablab sa ating live. Dan New Dikit, MFTV manager. Ayan, from Yale. Ayan. Sir MFTV. Ayan, already done full watch na on your video. Thank you so much. I give you 1 banana. MFTV manager. Wait lang. At nag-iingay na naman tong si... Ayan. Ayan, MFTV Dan pull pack from Lalaine. Ayan, Sir MFTV manager. Already done to you from Lalaine. Joseph Bansay, good evening. Ayan, Maribik, Bik, si Maribik. Ayan, si Kuy Bik, good evening sa'yo.
Ayan, ano na, nasaan na ba ako? Ayan, Lalaine, dito ako sa bahay mo, Lalaine. Graduate na ako, sisi ko. Oh, talaga. Ayan, Sir Patilawa, good evening po. Ayan, maraming salamat sa pagsilip, Sir Patilawa. Talaga. Wow, congrats sa iyo, sisi Kuy Vic. Ayan, Lalaine, nandito ako sa bahay mo. Wait lang, nasaan na ba ikaw? Lalaine Torio. Ayan, wala pang bagong upload si Lalaine. Ayan. Dito na lang ako, Lalaine, sa dinalaw ulit, malapit sa birthday ng bayo ko. Lalaine, ayan, playing ka na. Di na lang ako mag-comment at magbakas, Lalaine. Playing ka na, Lalaine. Ayan. Congrats sa'yo, si Kuy Maribik. Congrats, congratulations. Nakagraduate ka na pala. Ayan, upload ka. Upload ikaw agad. Ayan. Guys, makipagdikitan kayo dyan guys sa baba para magkaroon kayo ng maraming kaibigan guys. Ayan, si Joseph Bansay. Joseph Bansay, nandyan ka pa ba? Patamsak sisi sa bagong upload. Okay, okay. Sige, baba mo nga sisi Kuy Maribik. Ibaba mo sisi Kuy. Nasaan ba? Binaba mo na ba? Wala pa, di ba? Baba mo sisi Kuy. Sige. Ayan. Wings. Wait lang ikaw dyan, Wings, ha? At bibisitahin ko yung bahay mo, ha? After nila Lane. Si Wings Love. Ayan. Dikit Maribik Family TV. Ayan. From Yel. Ayan. Si Kuy Maribik, pakibalikan mo na lang si Yel. Dan, dikit na siya sa'yo. Si Kuy Vic. Ayan. Si Kuy Weng. Intay lang si Kuy, ha. Sunod kita dito. Ayan. Malapit ka na magdan pulwat. Si Kuy Lalaine. Di na ako magbakas at di na ako mag-comment kasi may bakas na ako dito. Ayan, si Kuy Vic, pakibalikan na lang si Yel, dumikit siya sa'yo. Ayan, Weng, dito ako sa bahay mo, Weng. Yan, dito ako sa bahay mong binaba, Weng. Mag-relax muna ako sa ilog. Ayan, may ads ka pa, Wengs. Tapusin natin yung ads para, di tayo mapagalitan ni Lolo. Ayan, guys, pasuyo sa ating nakapin. Sa mga hindi pa nakadikit dyan, sa ating nakapin. Ayan, dumikit kayo dyan, guys. Ayan, si The Flores. Ay, ano ba to? The Flores. Ayan, malapit ka na magdan-pulwat si Tita Tati. Wait lang ha, guys. Ayan, malapit na magpulwat si Tita Tati. Wow, ganda ng ilog ni Weng. Weng, naka-play ka na sa 2 minutes and 32 seconds mo, Weng. Weng, nandyan ka pa, Weng. Weng. Hello po, Mami Tess. Ayan, dan pulwats na ikaw. Ma'am Astrid. Hindi na ako magbakas, Ma'am Astrid, at magtamsak kasi may tamsak na ako dito. Joseph Bansay, Dan Pulpak. Ayan, Joseph, pakibalikan si Lalaine. Ayan. Mami Tess, may galab shout out po, mi. Puntahan na lang kita, mi, ha. Ayan, Alan. Ano ba tuloy sasabihin ko sa iyo, Alan?
Naka-live pala itong si naka-live pala itong si si Dap Flores. Ayan, Dap Flores. Naka-live pala ikaw. Si Sikoy. Teka. Dap Flores, andyan ka pa? Naka-live pala ikaw si Sikoy. Huwag ka muna aakyat sa akin kasi naka-live pa ikaw, ha? Ang ganda naman, Weng, doon sa ilog na nakaano mo, Weng. Dan Tamsak Serial Vlog, dating dikit from Marivic. Ayan, dating dikit, Weng. Ayan, from Yel. Ayan, thank you so much. Ayan, hindi kita pupuntahan, hindi kita bibigyan muna ng dahil naka-live pala ikaw, ano ba tawag dito? The Flores. Ayan, hindi kita muna kasi naka-LS ikaw, ha. Pasensya na. Kain ka na dun. Ayan, Weng. Ayan, Yel Vlog OTW from Weng. Ayan, thank you so much. Ayan, si Sikoy Vic. Nandito ako sa bahay mo, si Sikoy Marivic. Sa bahay mong binaba, si Sikoy Marivic. I love this beautiful views. Ayan, si Sikoy Vic, nandito na ako. Ayan, 1 minute and 45 seconds. Ayan, Dan Pulwats na ikaw, Weng, Dan Pulwats ka na. Sa iyong mag-relax muna tayo sa ilog. Ups, teka muna. Matabilis mo naman. Ayan, pang 21 thumbs up. Weng. Ayan, naka-play ka na si Sikoy Vic. Ayan, Weng, Dan Pulwats na ikaw sa akin, ha. Mami Tess. Mami Tess. Dito na ako sa bahay mo, Mi. I-go to channel na lang kita, Mi. Opo, host. Lamig po pati ng tubig. Sarap maligo. Ayan. Ayan, Dan Pulwats na ako sa iyo, Wing. Si Sikoy Wing, ha. Maraming salamat sa iyo sa pagsilip mo sa aking live. Ayan, mega live shout out, guys. Everyone, sabi ni Yel. Ayan. Ayan, Yel, maraming salamat sa iyo dyan. Tess Peneda. Mami Tess, dito po ako sa iyong kay gandang pagmasdan. 4 minutes and 45 seconds, Mami Tess. Ayan, din na po ako mag-tamsak, Mi, kasi may tamsak na po ako dito. May comment na din ako. Ayan, Dan Pulwats na ikaw, si Sikoy Marivic. Napunta na ako sa live ni Yen. Hindi pa ako nakapag-tamsak. Ayan. Pag 28 thumbs up. Si Sikoy Vic. Ayan, Mami Tess, naka-play pa rin po ikaw, Mi. Ayan, si Joseph Bansay, naglaglag lang din ng bahay, tapos wala na rin siya, malis na din. Ayan, sa mga naglaglag lang po ng bahay, guys, sorry po. Pag bumalik kayo, ipi-play ko kayo. Pag hindi kayo bumalik, uunahin ko yung mga nandito. Dan dikit kay Sis Weng, love. Ayan, Weng, pakibalikan mo na lang si Sis Marivic, ha, si Sikoy Weng. Ayan, Yel Vlog, Dan from Weng Love. Ayan, Weng Vlog, Pulwats na po kayo from Lalaine. Ayan. Weng, si Sikoy, bahala ka na magbalik sa mga dumidikit sa iyo, si Sikoy Weng.
At sa mga nagwa-watch sa'yo, bahala na ikaw, Sisikoy, magbalik. Ayan, maraming salamat guys sa 14 viewers. Ayan, thank you so much. Oo, be, tapos na ako, be. Kain ka na dyan, kumain na kami. Ayan, ano ba to? Si Wesley Official, ayan. Wesley Official, ano ba tawag dito? Wesley Official. Bago lang ba yung channel mo, Wesley Official? Pa-support po host. Bago lang ba yung channel mo, Wesley Official Vlog? Baby pa yung bahay mo? Bago lang ba yung channel mo? Salamat talaga, Sisi ko dito lang ako, tumambay at kay Sir Gary Official. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sisi Vic. Ayan, Sisi Koy, makipagdikitan ka pa rin dyan. Nahack na kasi yung dating channel ko, host. Ayan, dikitan mo yan si Marivic, Wesley Official. Dikit ka dyan kay Sisi Koy Marivic para madagdagan yung bahay mo. Ayan, dikitan mo sila, Wesley Official. Ayan, sila Len, kay Weng, kay Yel. Marami kang pwedeng dikitan dyan. Ayan, makipagdikitan ka dyan, Shhh, Choco! Ayan, makipagdikitan ka dyan, Wesley Official. Ayan, dito ako sa bahay mo. Puntahan ko yung mo. Dito muna ako sa 1 minute mo. Dito sa Caralets, kain na po tayo. Teka muna, ang ingay nitong Yan, nag-mute ako at yung aso ko maingay. Sino na ngayon nakaplik ko dito? Sisi Koy Marivic. Ayan. Teka. Otoy, ayan. Magandang gabi sa'yo, Otoy. Ayan, Wesley Official. Ayan, 1 banana for you, Wesley Official. Ayan, pang 8. And then, teka lang. Ayudahan pa kita. Wesley Official, makipagdikitan ka muna dyan. Ayan, dikitan mo sila, Utoy Vlog. Ayan, si Utoy. Si Mami Tess pala yung nakaplay dito sa akin. Dan full watch na ikaw, Mami Tess. Ayan, hello Sir Utoy from Sisi Koy Marivic. Wesley Official, dikitan mo yan, Sis Marivic. Nandyan ka pa ba? Utoy, dito ako sa bahay mo, Utoy. Utoy, nandyan ka pa?
Oy, may bagong upload na naman si Utoy. Napakasipag mag-upload talaga. Ayan, may galap shout out Utoy from Lalaine. Ayan, Utoy, nandito ako sa bagong upload mo, Utoy. Sa paano magpintura, ayan. 9 minutes and 31 seconds. Ayan, Utoy, naka-play ka na. Magaling to si Utoy talaga. Masipag masipag mag-upload. Yan, done full watch na ikaw, Mami Tess. Ayan, Wesley Official. Ayan, makipagdikitan ka kako dyan. Ayaw mo ba? Dikitan mo yung nakapin ko. Ayan, lahat yan, legit yan. Si Weng, si Yel, si Lalaine. Ayan, babalikan ka nyan. Yan, naka-play ka na, Utoy, ha? Utoy Vlog, Dan TV, ayan. Utoy, pakibalikan mo si Wesley, ay si Weng, si Weng Slab, ayan, Utoy. Ayan, thank you so much, MFTV Manager. Ayan, Maribik Dan ako. Ayan, Sisikoy Bik, pakibalikan mo na lang Sisikoy si Utoy. Ayan, naka-play ikaw sa akin, Utoy, ha. Ayan, naka-play na yung video mo. OTW, ma'am. Ayan. Ma'am Weng, ayan, kay Weng, Utoy, ha, kay Weng. Ayan, Sisikoy Bik, dan na sa'yo si Utoy. Pakibalikan na lang Sisikoy Bik. Lalaine, asan na si Lalaine? Lalaine, nandiyan ka pa, Lalaine. Ayan, ipag-play kita uli ng isang video mo, Lalaine. Kasi maaikli lang yung video mo, Lalaine, eh. Go to channel. Lalaine, nandiyan ka pa? Utoy, nice to meet you from MFTV Manager. Ayan, Wesley Official, full pack na po. Ayan. Dan Tamsak Sir Utoy from Sisikoy Maribik. Wesley Official, nandiyan ka pa ba? O umalis ka na din? Ayan, Sisikoy Lalaine, dito ako uli sa bahay mo. Ayan, hanap muna ako Sisikoy ng ng medyo hindi ko pa napanood. Dito ako sa baba. Lalaine, ang video anong tawag dito? Salamat po, Ma'am Lalaine. Daan na rin po ako sa iyo, Ma'am. Ayan. Lalaine, pag magbibideo ka Sisikoy, pahiga pagka tsaka medyo habaan mo yung video mo Sisikoy, Lalaine, para mahaba-haba yung WH na papasok sa iyo. Ayan, dito muna ako sa ito sa ba to? My sis home. Ayan, 3 minutes and 53 seconds, Lalaine. Ayan, naka-play ka na sa akin, Lalaine, ha. Habaan mo, Lalaine, yung video mo. Tapos, pag nag-video ka, pahiga yung cellphone, wag patayo. Pero pag sa short video, okay lang patayo. Ayan, Randy, good evening sa'yo. Big love shout out. Ayan, bakit ba loading? Teka, ayaw yata dito, Wait lang. Yan, maraming salamat sa iyo dyan, Randy, sa patamsak at share ng ating live. Thank you so much, Randy. Ayan, teka, balikan kita, Lalaine, at naglo-loading yung ko, ayaw ayaw mag-play, magtuloy. Ayaw yata nung video mo na yan. Pastilan na cellphone na to,
Nasaan na ba yung pinanood ko tuloy kanina? Dito na lang ako sa New Style Mini Garden. Ayan, Lalaine. Ayan, Lalaine, naka-play ka na. Sa 1 minute, ay 2 minutes and 1 seconds, Lalaine. Loading po sa akin, lakas ng ulan. Ayan. Oo, may bili ng bago, sis Bicolano. Hindi, bago lang to si Sikoy. Ewan ko ba dito. Medyo minsan ayaw mag-loading nito. Natatamad yata. Ayaw makisama. Utoy, ikaw ang naka-play na yan, Utoy. Ayan, sa'yo yan. Naka-play ikaw. Lalaine Torio, I have subscribed to your channel. Thank you from MFTV channel. I'm manager. Ayan, sis Lalaine. Ayan, sa mga viewers ko na na hindi ko naiintindihan yung name ng channel at yung kanilang words, sorry po. Welcome Wing Love from Lalaine. Ayan, salamat po Sir Otoy Vlog from Wing Loves. Ayan. Ayan, Lalaine, naka-play pa rin ikaw sa akin, Sisikoy. Kasi maikli lang yung video mo, kaya nagdalawang play ako sa'yo. Ayan, sorry talaga dun sa mga nagko-comment na hindi ko talaga mabasa. Pastilan. Mga ibang lahi. Ayan. Ayan guys, bahala na kayo magbalik sa mga dumidikit sa inyo guys ha. Ayan si Sikoy Lalaine, malapit ka nang magdan full watch si Sikoy. Ayan. Pa full watch na ikaw sis Lalaine. Ayan, full watch na. Hindi na ako si Sikoy mag-comment Lalaine ha. Kasi may comment na ako dito, may thumbs up na din ako. Ang big sabihin nun ate, maganda ka daw. Pastilan ka, Utoy. Ikaw talaga. Naawa ka na kay Sir Moti, ha. Ayan, si Sikoy Lalaine. Ayan, nakadalawang play na ako sa'yo. Ayan, si Archie TV Vlog. Archie TV Vlog, mega love shoutout sa'yo, bro. Si Archie. Ayan, bigyan kita ng jacket, Archie. Teka, ang bilis ni Lolo ba? Ayan, may moderator ka na, Archie. Maribik. Dan. Oh, wala ka pang jacket. Nakapag-dan ka na, bro. Otoy Vlog, ha. Hello sa'yo. Sorry, happy lang tayo. Ayan. Okay lang yan, Otoy. Napatawa mo lang talaga ako. Napatawa mo akong bigla. Ayan, malapit ka na mag-full watch, Utoy. Ayan, si Utoy nga, si Sikoy Vic. Ayan, si Utoy, kailan lang yan umakyat sa akin. Utoy, ilan nga yung bahay mo nung umakyat ka sa akin? Unang akyat mo sa akin, ilan nga yung subscriber mo, Utoy? Ano lang yata yun, Utoy? Nasa 100 plus ba yun? Utoy, nandiyan ka pa ba? Utoy, gising ka pa ba? Utoy. Ayan, Archie, nandyan ka pa ba? 233. Ayan, tingnan mo nga. Ngayon si Utoy, round to 1,200 na siya. O, di ba? Kailan ka matapos pag live po? Dol. Kailan ka matapos po mag-live? Bakit, Archie? Gising na gising pa. Kala ko, Utoy, tulog ka na. Randy Salvador, Dan. Ayan, si Randy Salvador. Palagay ko, umalis na. Ganyan yan. Magbaba lang ng bahay, tapos aalis. Ayan, Archie, andyan ka pa?
Archie. Ano na nangyari? Ayan, Dan Pulwats na pala ikaw, Utoy. Ano sabi, pagtapos mo po mag-live, ako naman po, pakishare na lang live ko po. Utoy, Dan Pulwats na ikaw sa akin. Ayan, Dan, thumbs up, Utoy. Ayan, maraming salamat sa iyo, Utoy. Okay lang naman, Archie, kung ano, kung pa-live, kung pa-LS ka na din. Okay lang, Archie. No worries, ano, Archie. Ayan. Nandito ako sa bahay mo, Archie. Si Archie TV Vlog. Ayan, Archie, dito ako sa bahay mo, sa Lato-Lato. Sa Lato-Lato. Ayan, 3 minutes and 47 seconds. Ano, Archie? Dito sa Lato-Lato, singing by Archie. Ayan. Ayan, Archie, play ka na. Playing ka na, Archie. Ayan, naka-play ka na ikaw, ano, Archie. Ayan, mamaya wag ka muna aalis kasi ayudahan kita dito sa ano, i-play ko muna bago kita didikitan. Ayan. Diyan ka muna. Mag-ILS ka na din ba, Archie? Ayan, makipagdikitan ka dyan, Archie, sa baba. Para lalong madagdagan ng bahay mo. Ayan, thank you so much sa 21 viewers na nandyan. Maraming salamat, guys. Thank you, thank you. Ayan, dikitan mo sila dyan, Archie. Marami kang pwedeng dikitan dyan. Archie Archie TV Vlog from MFTV Manager. Ayan, dikitan mo yan si MFTV Manager, Archie. Ayan, legit yan. Mabait yan si Sir Manager. Legit yan, nagbabalik siya. Ayan, nagbaba siya ng bahay. Archie? Ayan, baka sa mga hindi pa nakapag-thumbs up dyan, guys, sa ating live, palablab naman sa ating live, maluoy man ba? Ito si Railson Florencio, ayan, thank you so much for coming, Railson Florencio. Ayan, thank you so much. Ayan, Tess Dan. Ayan, di ko lang alam kung nandiyan pa si Mami Tess. Dikitan mo yung mga nandyan pa. Ayan, si MFTV. Ayan, minention ka. Dikitan mo sila. Si Yel. Ayan, Yel, nandyan ka pa, Yel. Ayan, dandikit na si Archie. Pakibalikan na lang, guys, si Archie. Si Archie TV Vlog. Archie, ayan, Archie TV Vlog, Dan po from Weng. Ayan, Archie, pakibalikan mo na lang si si Weng, dumikit sa iyo, Archie. Ayan, Archie, bahala ka na magbalik sa mga dumidikit sa iyo. Maribik, have a subscribe to your channel from MFTV Manager. Ayan. Maribik, Sisikoy Maribik, na-mention ikaw ni MFTV Manager. Sisikoy Gina, pang 21 Sisikoy Tamsa. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Sisikoy G. Ayan, good evening sa iyo, Sisikoy. Puyat na naman tayong dalawa. Era na naman tayo. Ayan.
Ayan, Archie. Dan Pulwats na ikaw, Archie. Ayan, pang-apat na tamsak. Teka, ba't ba napunta na ako dito? Teka nga. Nasaan na ba yun? Di pa ako nakapag-comment. Hinila na ni Lolo. Ayan, Archie. One banana for you, Archie. Ayan, with bell button pa yan, Archie, ha? With kalembang. Ayan. Ayan, Sir Otoy, good evening from Gina Madronero. My friend Gina, ayan, from MFTV Manager. Dan tamsak sa naka-live mo, Sisikoy. Ayan, thank you, Sisikoy Vic. Maraming salamat sa iyo, Sisikoy Vic. Ayan, thank you so much. At congrats again sa iyo, Sisikoy Marivic. Good evening, Ma'am Gina from Otoy Vlog. Ayan. Randy, Dan, si Randy. Hindi ko alam kung nandyan pa si Randy. Archie, Dan, dikit na ako from Otoy Vlog. Ayan, maraming salamat sa iyo, Otoy. Ayan, good evening po sa lahat from si Gina Madronero. Ayan, Lalaine, Dan from Archie. Ayan, Dan MFTV, my friend from Marivic. Ayan, pataas ang basa ko. Ano ba yan? Ano nangyari? My goodness, manager, Dan, ayan, MFTV, ayan, already done to you, Archie TV Vlog. Ano ba nangyari, pastilan? Bakit ba pataas ang basa ko? Hello, Sis Gina from Marivic. Ayan, Marivic, megalab shout out from Otoy Vlog. Sis Marivic, good evening from Gina Madronero, ayan. Grabe to si Bicolana, kung magbasa, pataas talaga. Duling-duling na. Ayan, Archie. Dan ako sa iyo, Archie, ah. Ayan, Sisikoy Gina. Dito na ako sa iyo, Sisikoy. At nang tayo natawa tuloy si Utoy. Grabe to si Bicolana. Ayan, Sisikoy. Dito ulit ako kay Gina Madronero. Baba pa ng baba, baba pa ng baba, baba pa ng baba. Marivic, thank you for visiting my channel. Ayan, from MFTV. Taga saan ka po, ma'am? Sir Archie, Sir Archie. Nabubuyoy na si Bicolana. Taga Bulacan ako, Archie, pero tubong Bicol ako. Nabubuyoy tuloy ako sa iyo, Archie. Ito cellphone ko namimili talaga ng ibubyos eh. Ayan, wala pa, di ko pa to na-watch. Ayan, dito, Sisikoy, dito ako sa I Promise You. Ayan, 4 minutes and 28 seconds, Sisikoy Gina. Ayan. Ayan, Wings Love, thank you so much sa iyo, Sisikoy. Maraming salamat, Sisikoy, sa pagtambay mo sa akin ba. Ayan, maraming salamat. Nako, anong sinasabi ni Relson Francisco? Ay, hindi, Florencio. Salamat, Sisikoy, sa pag-play. Ayan. Hello, Yen. Ako'y tulungan nyo nga magbasa rin sa comment ni Relson Florencio. Com as 15 días ki Ionio Pico com ano ba yan? Sino ba marunong magbasa? Salamat sa pagpin si Bicolana. Ayan. Walang anuman. Gina, Dan. Ayan. Ayan. Legit yan si Sisikoy Gina Madronero. Archie, nagbabalik yan talaga. Good evening, Bunso. Bunso yan from Gina Madronero. Jens, Dan. Ayan. Sir Archie, iwa-watch mo muna yung video nila. Kahit short video, Sir Archie, ha? Para sure na dikit. Ayan, maraming salamat sa iyo, Bro Archie, sa
pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Ayan, my Jens Mix TV from MFTV Manager. Ayan. Maraming salamat sa iyo dyan, Bunso. Ayan, maraming salamat sa iyo, Archie. Ayan, lahat yan, nadinikitan mo na yan. Babalikan ka yan. Basta iwawatch mo muna para iwas laglag. Iwas lagas ba? Ayan, naka-live na si Sir Mike. Nag-pop up na si Sir Mike. Ayan, mga darling, patamsak naman sa ating live. Mga sisikoy, mga bro. Ayan, etc. Patamsak naman sa aking live. Ayan. Palablab naman sa live ni Bicolana. Patamsak. Ayan, maraming salamat sa iyo, Archie, sa pag-akyat mo sa aking live. Thank you, thank you. Ayan. Ayan, shout out sa 19 viewers ko nandyan. Walang problema, basta pag tapos mo sa live mo, paki-share po sa aking live po. Ayan, no problem. Di ko lang alam kung nakadikit yung main ko sa'yo. Pero yung aking second channel, nakadikit na sa akin. Magpa-pop up naman yan sa akin. Magno-notify naman yan pag naka-LS ka na. Sis Marivic, may galab shout out. Ayan, Sisikoy Boyski. Thank you so much sa'yo, Sisikoy Boyski. Hindi ka nag-live, Sisikoy. Ate, nice to meet you. Ayan, sino ko yung ate? Ayan, from MFTV Manager. Good evening, Sisikoy. Ayan, what, hindi ka nag-live, Sisikoy Boyski? Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Yen, Sisikoy Boyski. Maraming salamat. Ayan, susunod ko kayo dito. Pauwi pa lang ulit, Sisikoy. Nasa house pa lang. Okay. Wala ka naman lang pong bakas, Archie. O, ayan, Sir Archie. Dapat mag-iiwan ka ng bakas, bro. Sis Boyski, may galab shout out from Yen. Pauwi pa lang ulit, Sisikoy. Nasa house pa lang. Ayan. Ingat ikaw, Sisikoy Boyski. Sir Archie, kaya pala ang bilis mong nakadaan sa lahat. Mag-ano naman ikaw, magbabakas ka, magwa-watch ka naman sa magwa-watch ka sa kahit sa short video. Baka Friday maka-live ako, Sisikoy, kasi ako work sa Friday ng gabi. Okay, Sisikoy Boyski, i-support kita sa Friday. Sisikoy Boyski, ingat from baka Friday maka-live, Sisikoy. Ako, ano ba yan? Nabasa ko na pala yun. Ayan, Sisikoy Gina, may galab shout out. Ayan, Archie, baka ko sa'yo, Archie, my channel, ba? Ayan, mag-ano ka ha, magwakas ka, tsaka mag-watch ka ng video bago ikaw magdikit ha, Archie. Ayan. Ma'am Gina, Dan, ako, Mr. Copido from Otoy Vlog. Wow, si Otoy. Thank you so much, Otoy. Ayan. Thank you so much sa 25 viewers kung nandyan. Maraming salamat. Opo, nagbakas na ako po at mag-watch. Ayan. Oo, mag-watch. Ayan. Oo, Archie. Kasi kung tusok ka lang ng tusok, lalagasin lang ni Lolo yan. Kailangan iwa-watch mo muna. Then, saka ka magbakas, and then, bago ka magpindot ng subscribe button, and then, bell button, ayun. Archie, thanks OTW from Boyski, ayan, yes po. Sir Otoy, thank you so much po OTW, ayan, maraming salamat sa iyo, Sisikoy G. Ayan, ano na nangyari, ayan, Sisikoy, nagtalo na pala Sisikoy, daldal ako ng daldal. Nagtalo na pala sa love of my life mo, Sisikoy. Sige, ayaan ko na. Ituloy ko na, Sisikoy, ha. Ayan, naka-play na ulit. Ayan. Dito na lang ako sa isang Yan, Bunso. Unahin ko lang muna si Sisikoy Boyski, ha. Bunso, isunod kita kay kay Sisikoy Boyski. Ayan, dito, Sisikoy, dito ako sa lunch date with my apam. Bagay kami, guys. Ayan, Sisikoy, 8 minutes and 53 seconds. Sisikoy Boyski. Archie Dandikit, thanks. Ayan, from Boyski. Idol Utoy, may galab shout out. Ayan, Sisikoy Boyski, naka-play ka na sa akin.
Ayan, may ads pa ikaw, si Kuy Boyski. Ayan, no skip. No skip. Nabubulol talaga ako kanina pa, siguro dahil sa antok. Ayan, no skip ads tayo syempre, si Kuy Boyski, para sa iyong revenue yan. Ayan, si Kuy Gina, ayan, still playing pa rin ikaw. Sana all may apam, si Kuy. Ayan na naman tayo sa apam na yan. Aray ko. Sana all nga talaga may apam. Ayan, tinuloy ko na lang kasi tumalo kada Love of My Life. Ayan, di na lang ako magbakas sa Love of My Life, si Kuy, kasi may bakas na ako doon. Napaka-chismosa kasi ni Bicolana. Ayan, di napansin. Ano na pala? Dan Pulwats na pala ikaw, si Kuy G. Ay, pastilan. Ito kasi si Kuy Boyski eh. Kung ano-ano. Pakilala mo nga sa amin yung apa mo, si Kuy Boyski. Si Kuy Gina, hanap tayo ng apam. Ayan. Sige, sama mo yan si Kuy Gina. Si Kuy Gina, isasama ka daw ni si Kuy Boyski. Salamat si Kuy sa sa pagulay. Ayan, malapit na magdan pulot uli si Kuy sa pangalawang view. Yan, i-play ko muna si Yen Bunso, si Kuy, tapos puntahan ko si JMB mamaya sa kasi G-Shop mo. Ayan, si Kuy Boyski, naka-play pa din ikaw sa akin. Ayan, Dan Full Pack, si Kuy Boyski, vlog from Maribek. Ayan, si Kuy Boyski, bala ka na magbalik kay si Kuy Maribek. Ay, kay sis Maribek. Ayan, sis Boyski, ayan, naka-play ikaw. Agoy. Ano naman yung tap ng mga apam? Pastilan. Ayan. Ayan, si Kuy Gina. Ayan, Dan Full Watch na ikaw. Ulit. Ayan. Play ko muna dito si Yen Bunso. Bunso, play muna kita bago si JMB at si ano. Si Yen Mix TV. Ayan, si Kuy Boyski, playing pa rin ikaw ha. Ayan, si Kuy Vic, babalikan kanya ni si Kuy Boyski. Ayan, kung si Idol Mike pa, si Kuy, hindi daw ako sa apam, para lang daw ako sa kabila, sa kanilang tatlo ni Idol. Ayan, Ma'am Gina Madronero Danpul Watts from Weng Labs. Ayan, Sir Utoy watching isang sipi ko sa latest mo po na Gina kong sipi. Ayan, Danpul Watts na daw sa'yo si Kuy, si Weng Labs. Ayan. Yen, Bunso, dito ako sa bahay mo, Yen. Yan, hanap mo na ako dito ng ano, dito na lang ako, Yen, sa ano. Dito sa Joyride na lang ako, Yen. 1 minute and 1 seconds. Yen, may ads pa. Siyempre, no skip ads si Bicolana. Ayan, MFTV Manager, thank you so much. Sis Marvic, dandikit na ako kanina sa iyo. Sa Friday, mag-live ako. Ayudahan kita. Ayun. Punta ka, Sis Marvic. Kay si Kuy Boyski, nag-aayuda yan. Ayan, punta ka sa live niya sa Friday. Ako na, ayudahan na rin ako niyan. Kay Sisi ko na yan. Ayan. Pasok ka dyan, Sisi Kuy Marvic, para madagdagan lalo yung bahay mo. Mabait yan si Kuy Boyski. Tsaka masaya pag pumasok ka dyan sa live niya. Kakabagan ka ng katatawa. Wait lang, si Sweng, patapos yung kay Sir Otoy. Kasi pantambay ko to dito sa LS ni Kuy Bicolana. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Kuy Gina. Sure, sis Boyski, nakakalembang ako. Ayan. Abangan mo yan, Kuy Maribik. Akyat ka sa live ni Kuy Boyski para sumakit ang tiyan mo ng katatawa. Ay bag ko si Kuy daw, tinapay na kalaki. Pareho tayo si Kuy Boyski. Kaya nga, nahihiya ako humarap sa camera. Nahihiya ba ako magharap? Baka ako mamaya yung iBag ko, hindi naman yan mabenta. Nasaan ba yan si Yen Bunso? Yen, may bayar ka na ba ng aking iBag?
Yan ang gusto ko, Sisi Bicolana. Oo, akyat ka dyan. Kakabagan ka ng katatawa dyan kasi si Kuy Boys. Ayan, Dan Pulwats na ikaw, Yen Bunso. Asa na ba si Yen Bunso? Kumakain siguro. Di na ako magbakas. Ayan, may mga bago akong ginawa. Sisikoy, may pandikit na naman ako sa inyo. Hehehe, ayan. Naku, makaakyat nga. May buyer talaga. May buyer talaga Sisikoy. Oo nga, sabi ni Yen, Sisikoy G, hanapan ako ng buyer ng iBag ko. Ikaw, Sisikoy Boyski, gusto ba isabay yung sayo? Patimbang na natin, baka pwede na. Ano na, sino na ngayon yung may ads, naka-Dan Pulwats na yata si Sisikoy Boyski. Ayan, Dan Pulwats na, ay hindi pa pala, may ads lang pala ikaw, Sisikoy Boyski. Ayan, may ads lang palang dumating. Hindi ko napansin. May apam, si Sisikoy Boyski. Sana all may apam. Alin ba yun? Yung ba yung palakad-lakad na yun sa tabi mo? Si Sikoy Boyski. Ayan, hanapan ninyo din ako, buyer sa iBag ko, mga Sisikoy. Si Yen ang naghanap ng ano, bibilin daw niya yung iBag ko. Pasaway to si Bunso. Utoy, have a subscribe to your channel from MFTV. Ayan, MFTV manager. Wow, sana all may apam from Sis Maribik. Ayan, Weng Labs, thanks OTW from Sisikoy Boyski. Ay, my goodness, pastilan. Maraming apam yan si Sisikoy Boyski. Ayan, dinadalaw na ako ni Tata Antok kasi 10:30 na naman. Ayan, Sisikoy Gina, pag antok na ikaw, Sisikoy, sleep na ikaw, ha? Okay lang ako, Sisikoy. Maya-maya, mag-mute na din ako. Ma'am Boyski, dan ako, result ng babaeng tumuwad. Nako, patay tayo dyan, babaeng tumuwad. Weng Lab, dan dikit, wala akong kalembang sa iyo. Hinanet ko sa labas, ayan. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Ayan, si Weng. Weng, thank you so much sa iyo, Weng, ha. Matry natin yung apam kung ano daw lasa Sisikoy. Aray ka. Nilalasahan. Aray ka. Nilalasahan mo. Nilasa ba yun? Aray ko. Ay, wag ko talaga sa'yo Sisikoy Boyski. Tanungin mo si Sisikoy Gina. Ayan. Idol Utoy, sana all tumuwad. Ayan, Sisi Boyski, bye na. Antok na ako, maaga pa ang gising sa sis. Maraming salamat sa lahat. Ayan, sige Sisikoy Maribik. Maraming salamat sa iyo Sisikoy Bik. Ayan, congratulations sa iyo Sisikoy ulit. Ayan, Weng Lab, salamat po Ma'am Boyski. Ayan, Weng, akyat ka rin sa live ni Sisikoy Boyski sa Friday, mag-live siya. Nag-aayuda yan, Weng. Para madagdagan din yung bahay mo, Weng. Ayan, natawa tuloy si Utoy. Friday may live daw siya. Nag-ayuda yan si Sisikoy Boyski. Para madagdagan pa lalo yung bahay mo. Ayan, Otoy Vlog, mini-mention ka ni MFTV manager. Ayan, sharap siya. Sharap to. Ganda pala result ng magtuwad. Ayan, si Labi TV. Labi TV, hello. Good evening. Bigyan kitang jacket, Labi TV. Ayan, may moderator ka na, Labi TV. Ayan, thank you so much. Ayan, MFTV. Mega love shout out. Ayan, Sisikoy Maribik. Bye-bye. Good night. Salamat din sa iyo. Ayan.
Ayan, Labi TV, may ano ka na, may moderator ka na. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Utoy. Ayan, Idol Boyski from Labi TV. Ayan, Labi TV, nandito ako sa iyong bansyon. Ayan, dito ako sa I'm going to ano ba to? I'm going to Riyadh. Ayan, 1 minute and 21 seconds. Bobby TV, hindi pala, Labi TV. Sorry. Ayan, sino na ngayon naka-play dito? Si Sisikoy Boyski. Ayan. Napunta na kadadaldal ko si Sisikoy Boyski, napunta na ako dito sa sa live mo. Ayan. Pang 31 thumbs up si Sisikoy Boyski. Thank you sa jacket host. Ayan, walang anuman, Labi TV, kakauwi lang. Ayan. Ayan, naka-play ka na, Labi TV. Then, idikit ko na sa'yo yung naka-play na yun sa akin. Idikit ko na sa'yo yun. Dan full watch sa iyo, Weng Vlog. Ayan, from Gina Madronero. Ayan, thank you so much sa iyo, Sisikoy. Ayan, Labi TV, padan full watch na ikaw, Labi TV. Yan, ayan. Okay, dan full watch na ikaw, Labi TV. Pang 4 na thumbs up. Kabababa na akong boss Sisikoy, baka masabihan mo na naman, baka di naman ako mag-comment at may basta Sisikoy Boyski, pag hindi ka nag-comment, meron kang winawakwak diyan. Ayan, Labi TV. Ayan, 1 banana for you, Labi TV. With bell button. Ayan. Ayan, mag-comment ako dito sa iyo, Labi TV, para hello manager, long time no see. Ayan, Labi TV, mag-comment ako dito sa second channel ko, dito sa mo. Ayan. Ayan, Labi TV, dan ako sa iyo and 1 banana for you, Labi TV. Saan si my love mo, idol, Labi? Ayan, si Kuya Gina, dito na ako kay G Shop. Go to channel ko na lang si Kuya G. Kay G Shop ba? Where are you? Oops. Bakit nawawala dito? Aba. Teka. Ito ko nga hanapin. Ayun. O, di ba? Kabilis na hanap ba? Sana all may mawakwak. Ayan si Sikoy, dito na ako kay G-Shop. Si Sikoy Gina. Hanap ako dito nang di ko pa na-watch. Alam mo ba, Idol Boyski, kung saan nagagala yon? From Labi TV. Ayan.
Labi TV, daan dikit na ako. Ayan, from Utoy Vlog. Ayan, Sir Labi TV, pakibalikan na lang si Utoy Vlog. Ayan, tamsak host, baka malimutan ko naman. Ayan, maraming salamat sa patamsak sa iyo, Sir Labi TV. Ayan, done full watch na ako sa iyo. And then, one banana for you, Labi TV. Hanap ako dito si Sikoy nang di ko pa na-watch. Ayan, dito na lang ako sisikoy sa Let's Work to Get Fit. Ayan. 7 minutes in 3 seconds. Sisikoy G-Shop. Naka-play ka na. Ayan. MFTB Manager, thank you so much. Ayan, niaantok na si Bicolana. Ayan. I-play ko na dito sa kabila si JMB para after noon mag-ano na ako, mag-mute na ako. Ayan. Oops. Ano ba yan? Si JMB. JMB. Dito na lang. Ito. Ayan, sisikoy Gina, dito ako kay kay JMB mo. I-play ko dito. Dito ako sa Dito ako sa festival, sisikoy, 1 minute in 5 seconds, sisikoy G, ayan. Hahadi ako, alam, idol, labi, baka nagwakwak din si my love mo. O siya yung winakwak, idol. Ayan. After ng video ni Sisikoy G-Shop, mga sisikoy, ayan, magpasalamat na ako. Ayan, Sisikoy Boyski, thank you so much for coming. Abangan ko yung live mo sa Friday. Support kita. And then si Labi TV. Labi TV, thank you so much. And Otoy Vlog, thank you so much. Weng's Love, thank you. And kay Sisikoy Maribik, maraming salamat. Ayan, kay MFTB Manager. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sir MFTB Manager. Kay Yel, maraming salamat, Yel. Kay Yel Season. Dahil ko nababanggit si Yel Season. Si Yel Season. Ayan, at kay Tita Tati. Ayan, thank you so much, Tita Tati. Kay Lalaine, maraming salamat, Lalaine. Kay Alan Castillo na taga Binangonan, maraming salamat, Alan. Thank you so much sa inyong lahat. Ayan, Sisikoy G-Shop, naka-play ka sa akin at saka kay Sisikoy JMB. Ay, nangunguna na ikaw. Ano pa ba naman? Ayan. Thank you, Utoy Vlog from MFTV Manager. Ayan, Sir MFTV Manager, thank you so much for coming. Hayaan mo lang doon siya, masaya, Idol Boyski. Ayan. Kaya pala, Utoy, kanina ka pa mini-mention ni Sir MFTV. Ngayon ka lang nagdikit. Kaya pala panay ang mention sa pangalan mo kanina. Ayan, si Kuya Gina, ay JMB, dan full watch na ikaw dito sa
sa festival mo. Ayan. Hindi na ako mag-comment, Sisi Koy, ha. Ayan, naka-play pa rin si G-Shop. Otoy Dan from Lobby TV. Ayan, salamat Sisi Koy. Walang anuman Sisi Koy Gina. Ayan guys, ano na ako guys ha, para makatulog na rin tayo, 10:30 na. Ayan, Sisi Koy G, maraming salamat talaga sa iyo dyan ha. Thank you so much. Sisi Koy Boyski, maraming salamat. Ayan, kay Lobby TV. Haha, Idol Bobby baka tulog na. Yun, ha. Ayan. Idol Boyski tuloy. Sisi Koy Boyski ha, maraming salamat sa iyo dyan Sisi Koy ha. Makoy magpapaalam na. Tayo'y makatulog na at sobrang nakakantok na talaga. 10:30 na. Ayan, ang ganda ng views. Ang ganda ng view ng ano ni Sisi Koy Gina. Ayan, Sisi Koy Boyski ha. Ayan, akyat ako sa iyo sa Friday pag live mo. Sana magpa-pop up naman yan sa akin. Magno-notify naman yan sa akin. Makasupport man lang ako sa iyo, Sisi Koy. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Or nagwak-wak. Ayan. Pero mag-mute lang naman ako, hindi pa ako pwede pa kayong, sige bye-bye all Sisi Koy. Ayan. Sa mga, dyan, ayan. Kasi lang ako, mag-mute lang ako. Mamaya ko pa end yung aking LS, mga 12. Ayan, bye-bye Sisi Koy. Ayan, God bless and good evening sa lahat. Ayan, maraming salamat guys.